Hi guys! I'm Lizzie and welcome back to Mama Lizzie's Vlogs. For those who are new in my channel, please do not forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga ilalabas ko na video. For today's video, i-share ko sa inyo yung unboxing at initial review nitong aking bagong Muzzo gaming chair. Before is nag-share na rin ako sa inyo ng review ng Secret Love gaming chair. If gusto niyo mapanood yun, i-share ko yung link sa description box below. Bali, itong Muzzo gaming chair na ito is regalo sa akin to ni husband. Dahil bago yung aking home office space, syempre niregaluhan ako ni husband ng bagong chair para mas masarap magtrabaho, di ba? Nabili na ito sa Shopee Mall sa Muzzo store. Ang original price nito is nasa 21,000 plus, pero nabili niya na lang to at a sale price of 7,699 pesos.
review sa comfortability. So, maganda naman siya, very comfortable. Tapos maganda yung kanyang lumbar support kasi importante talaga sa akin yung lumbar support. Napaka-importante nun dahil mas masarap umupo syempre kung mas maganda yung suporta sa likuran. Maganda naman yung neck support niya. So, adjustable din siya. Pwede siyang itaas, pwede ibaba. So, saktong-sakto lang siya rito sa akin. Tapos dito naman sa armrest, adjustable din siya. May tataas siyang ganyan. Tapos, pwede mo rin siyang ibaba. Dito naman sa gilid, yung ating nai-incline din yung kanyang chair. So, ganito siya pag naka-incline. Tataas baba rin yung kanyang seat. Ayan, pag mababa. Tapos pag itataas mo naman, doon lang sa gilid, ayan. Maganda rin yung kanyang leather. Ayan, leather siya. Ito yung lumbar, ito yung headrest. Ayan, papakita ko sa inyo. For its price, very worth it na siya. Sana na magtagal sa akin itong, diba? Mas masarap na magtrabaho dito sa home office ko. So dito na nagtatapos yung video ko, guys. Thank you for watching. Hope you like this video and see you on my next video.